Alright, magandang umaga sa lahat ng mga delivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Gigi. So, mga bagay na ayaw nating ginagawa, pero nakakayaman. Di ba marami tayong bagay na ayaw gawin, na kahit na mamatay tayo, di natin gagawin. Di ba may magaganon tayong attitude na wag na lang, ayoko, kahit anong mangyari, hindi ko gagawin yan. Okay? And minsan, doon sa mga pagtanggi natin o ayaw natin gawin, yun yung susi ng pagyaman natin. Yun yung susi ng pagunlad natin. Okay? So, ano ba yung mga bagay na yun na ayaw natin gawin na how I wish na starting today after watching my vlog, maisipan mo, gagawin ko na to para yayaman ako. Alright? So, there are 8 things I listed here. 7 pala. Mga bagay na nakakayaman pero ayaw mong gawin. Okay, so let's start. Ang unang bagay na nakakayaman pero ayaw mo siyang ginagawa ay you don't want to read. Di ba ayaw natin nagbabasa? Maraming tao ayaw magbasa minsan hindi dinalaw si National Bookstore. Nung nag-aaral, hindi man lang dinalaw si library. I remember when I was in college, hindi talaga ako madalang ako magpunta ng library, pero pag nagpunta ako doon, isang book lang binabasa ko, the different philosophers. Kaya naging philosopher tayo nung college. But anyway, so, ayaw natin nagbabasa, pero nandyan ang wisdom Nandyan yung mga tips, mga proven formula kung paano maging successful. Because books are written to inspire people. Wala namang book na nag-down sa'yo, di ba? Na nagsabi ng mga negative things na dapat mong gawin. Walang ganon. Walang libro na ganon. Lahat ng books are inspired by true stories, by success stories, by proven formula, by different strategies and methods on how to become rich and how to become successful. So why not read? Diba? Ayaw magbasa pero nandiyan ang wisdom. For free. Sabi ko kagabi in one of my vlogs, yung buhay ng isang tao, okay, sinamarize niya in let's say 300 pages and you're only paying 300 pesos up to 500 pesos. And nandun na lahat ng success stories niya. Diba? What you're going to do is just to digest, to absorb, and to apply. Very simple. Nandun na. Kahapon, I have my book. I was reading it. Not my book, pero one of the books na binili ko. 26 steps. Very concise. 26 steps on how to become successful. Diba? As easy as that. Itinan mo na lang. Wow, ito, apply ko na lang. Diba? Yun na. But you don't want to do it. Right? Second, na ayaw mong ginagawa na nakakayaman is you don't want to attend seminar. Ngayon lang, nagbasa ko ng FB. Nakita ko yung mga, may comment may nag-post. Sabi niya, libre na ang seminar, ayaw mo pa. And that's true. Pinapadala ka na nga ng company. International seminar pa nga, ayaw mong maten. Ang galing na mga speakers. Nakita mo na yung lineup ng speakers, ayaw pa rin maten. Wala ka nang gagastusin. Because we don't want to leave our comfort zone. Ayaw kasi natin, iwanan natin yung kwarto natin, yung aircon natin, diba? Yung katulong natin, wala tayong mag-aalaga, magbibiyahe tayong malayo. Yung konting hirap, konting sacrifice, ayaw natin gawin in exchange of the knowledge na makukuha mo in order to change your life. Sabi nga ni Chinkitan, diba? Sometimes it takes one seminar to change your life. Paano nabago yung buhay ni Chinkitan? Paano mas nag-improve? When he attended the seminar of Zig Ziglar. So, nung nag-attend po siya ng seminar Zig Ziglar, na-realize niya, marami pa siyang pwedeng gawin. And even Tony Robbins. Alam niyo po, one of the people na nag-inspire kay Tony Robbins, it's Jim Rohn. So, umattend siya ng seminar ni Jim Rohn, and yun, na-inspire siya, di ba? Attend ka ng seminar for free, sabi mo, ay, alam mo na akong maririnig na bago dyan. So, kahit hindi, sabi mo na hindi magaling ang speaker, kahit paano may makukuha ka dyan. One time may kausap akong speaker, we're attending seminar. Nagkahitian kami kasi we know na pareho kami speaker and yet we are attending seminar. Then sabi namin, it's because we will be hearing something new. Kahit isang line lang ang makuha ko doon sa seminar na yun, that will give a spark or inspire me more. That's a lot of things. Doon tayo yaman doon tayo ulad doon sa mga inspiration. Sa mga maririnig natin na encouragement, words of encouragement from different speakers. Kaya walang nababago sa routine natin sa system natin. Kasi wala tayong naririnig na input na bago. Di ba pag umattend ka ng seminar, parang may challenge di ba?
Nacha-challenge tayo na baguhin yung routine natin. Nacha-challenge tayo na mag-save na tayo. Di ba? Nacha-challenge tayo na magising na ng maaga to be more positive about life. At pag na-challenge kayo, do some actions, di na babago yung buhay mo. And eventually, yayaman tayo. Di ba? We will become successful. Alright? So, third thing na ayaw natin gawin pero nakakayaman is we don't want to talk to different types of people. Diba? Minsan pag may bisita, tayo natin kausapin. Eh, yung bisita na yan, once in a while mo lang makikita. Once in a year. Ba't tayo mo pang mag-take advantage yung ikaw mag-welcome, diba? Ba, may invited speaker kayo sa company. Nakakwentuhan mo siya, backstage. Diba? Naipag-usap ka for few minutes. Nakagain ka ng insights, diba? That's something. And that will inspire you. That will change your life. Kaya lang, ayaw natin na ipag-usap sa iba eh. Kahit nga pag umattend tayo ng seminar or ng any gatherings, di ba? Wala mo lang tayo nakilalang iba, national seminar. Kasi gusto mo yung kayo pa rin magkakasama. Kayong 5, kayong 6, so hindi kayo pwede mag-iwalay, di ba? Yung office mate mo, kabilang department, di mo pa nakakwentuhan eh. Why not try to talk to different people na may ibang ginagawa? Yung office mate mo na nagbi-business, kausapin mo. Yung office mate mo na magaling mag-speak, kausapin mo. Alam mo, one time sa office natin, minsan may mga lumalapit sa akin, Dok, ano bang pwede kong gawin? May extra pera ako, may extra money. They're talking to me. I hope I can inspire them. Right? So, okay. So, yan, talking. We don't want to do that, pero yayaman tayo dyan, di ba? So, ano pa yung mga ayaw natin ginagawa? Like, we don't want to invest, di ba? Natatakot tayo mag-invest. Natatakot tayong galawin yung pera natin sa bangko, nandun na lang siya. Hindi nga siya tumutubo, di ba? Don't you realize that? Nandun lang yung pera mo, nasa aparador, nasa alkansya, nasa bangko, na hindi siya gumagalaw sa movie. And unless you're using it, wala siyang gamit. Di ba? Unless you're using your money, wala siyang gamit. Kasi medium yan eh. It's a medium to have things. Di ba? It's a medium to have your investment. Ayaw mag-invest kasi natatakot tayo, baka tayo may scam. Hindi ka natatakot na bigla na lang mawala yung pera mo. Biglang magastos mo lang sa walang, di ba? Sa mga luxuries sa buhay, na things that you don't needs, di ba? You just want them, pero gumagastos tayo. So, we don't want to invest, pero yan yung nagiging susi ng pagyaman eh. Warren Buffett, di ba? Saan ba siya yumaman, di ba? Investing. And there are a lot of people who are, investing now. They are rich. They can start their own business. Sabi ko kahapon sa kino-coach ko, "Hi ma'am, hello po. Thank you sa time kagabi." OFW siya. Sabi ko, mag-invest muna siya. After 5 years, kunin niya yung pera niya doon, then mag-business siya. Di ba? And doon na siya yayaman. Investment and business. Remember, Dan Lux, the triangle of wealth. Yung isang triangle doon, yung isang part ng triangle is to invest. Invest is one of the ways to be rich, to be successful. Alright? And, pang-5 na bagay na ayaw mong gawin pero nakakayaman. Ayaw mong mag-business, diba? Natatakot tayo na mag-business, baka malugi lang tayo, naduduwag tayo, o ayaw natin mag-aral, ayaw natin aralin, ayaw natin magsakripisyo. Kasi pag may business ka, if you are working, you'll be working after office and sarap matulog na, di ba? So, ayaw kasi natin nadidistract yung convenient natin, yung comfort natin. Diba? Ayaw natin nawawala tayo sa comfort zone natin. Ayaw natin nag-extend tayo eh. Gusto natin balance lahat. Sabi ko nga kagabi, stop balancing your life. Kasi when we are trying to balance our life, meron tayong hindi nagagawang projects or activity or anything na gusto nating gawin na makakapagpaunlad sa atin. Alright? So, we don't want business, pero yan ang number 1 nakakayaman. Number 1, business, investment is 1, and, ito mamaya, last natin, alright? So, number 6, we don't want, baka di nyo na po siya makita, banggitin ko na lang, we don't want further studies. Ayaw natin mag-aral eh. Pag pinapresent tayo na sa special education, tumatanggi tayo sa privilege, di ba? Pag mag-MA na, ayaw na natin. Pag magti-thesis na, dissertation, ayaw na natin, di ba? So, marami tayong tinatanggihan, marami tayong ayaw. We don't want further studies. And further studies, yan yung, sa karir mo, baka yan yung susi para ka ma-promote, di ba? Para kayo maman, become successful.
I remember when I get my PhD, that 3 letters, yung 3 letters sa dulo ng pangalan ko, yun talaga yung nakapagpabago sa buhay ko. Yun talaga siya. Alright, so yun yung sabi ko, ito yung, kala ko, mababago lang yung sweldo ko, hindi pala. Mababago ka niya doon sa mga aspeto na you're not expecting it. Alright? So, pero ayaw natin mag-aral. Diba? And, last 7, we don't want to develop our skills. You don't want to know your skills. Hindi mo alam kung ano kaya mong gawin eh. Diba? Natatamad tayong magbasa tungkol sa skill natin, ma-discover skill natin. Ayaw nating gumawa ng mga bagay na mahihirap. Baka dyan sa paggawa ng bagay na mahihirap, diyan mo ma-discover skill mo. Diba? When I accepted 2 hard assignments sa school natin, doon ko na-discover na kaya ko pala maging speaker, kaya ko maging author. And when there was one OFW na nagsabi one word, sabi niya sa akin, Doc, magpapa-coach ako. It's a new thing to me. Wala man akong special training for coaching. Pero, that one word, sabi ko, pwede ko siyang maging skill. So, what I did, after niya sabihin yon, so, gumawa na ako ng mga kabang. So, I went to different channels, YouTube channels. Nagbasa ako ng mga how to handle coaching and everything. So, yun. And that's the start. And the rest is history, sabi nga nila, di ba? And now, I'm open for training. So, if you want to become the next rockstar speaker and the next wealth coach, yan. I have an e-course for that and personal and online training. So, message mo lang ako. Okay. 0939-5254311. Yan ang number natin. Alright, so, yan yung mga 7 things. 7 things na ayaw mong gawin pero nakakayaman. Ayaw mong magbasa, but you need to read. Starting today, you read 1 book. Okay? 1 book a month. Pwede. Or every 6 months, 1 book. That's fine. Attend seminar, talk to different types of people, invest, launch your business, go further studies, and develop your skills. Hindi nga develop explode your skills. Alright, so please share this video. By the way, sa lahat na gusto magpa-advertise ng business nila for my e-commerce business, so, is a B2B, business to business, magpa-advertise and gusto magkaroon ng business and be part of the lineup of sponsors ng aking launching, message mo lang po ako. Alright, so thank you very much, Delivers. Enjoy the rest of the day and let's go, let's go!